everyone, and kamusta pa kayo lahat? I hope you all doing good and safe and sound, and welcome back to my YouTube channel. It's me, P. Brazil. And my today's vlog video, ipapakita ko po dito yung pinag-aralan ko po sa TESDA po. Ito po yung how to set up a bed making traditional way po, or traditional bed making setup. So ito po yung step by step po or madaling paraan po ng pagsisetup, and ito po yung standard procedure na ginagamit po sa TESDA with National Certificate 2 po ng housekeeping. And just keep on watching and wag po kayong bibitaw. Maraming po salamat. Sunod, ito yung tinatawag na turn down procedure ng DUVET. 1 foot or 12 inches, then fold again. Yan yung turn down procedure na tinatawag sa DUVET. Turn down. Sunod, ito na yung tinatawag nating traditional. First sheet, same process, miter. Then, sunod, second sheet. Sorry. Second sheet natin, Kaso malabot yan. wrong side. Ganun pa rin, Wrong side yun, sir. wrong side. Pag sinabing wrong side, ano? Baliktad. Kita yung tahi. Tama? Uy, sagot. Tama? Mali. Tama. Center fold, center bed. Then, the first one's neck. Malabo ba? Kaya nga eh. Kailangan, yung pinaka-edge nung iyong second sheet, hanggang dun lang sa headboard. Ang galing ng lukot. Sunod, ito yung tinatawag nating blanket. Hindi mo na kailangan yung first man's to. Blanket lang ito. Mahirap siya ba? Practice natin yan, be. Practice natin. Dapat ang blanket mo, mula headboard, pababa, ilan? Pagpalagay na natin 8 to 1 foot. 8 to 1 foot. 1 foot or? Ano? 12 inches. Sunod, third sheet. Third sheet, right side. Pag sinabing right side, hindi kita yung tahi. Wrong. Right side, wrong side. Wrong side sa kanan. Wrong side sa ano? Right side. Right side. Natatandaan ba? Hindi masyado sir. Diyan pa lang, sir. Nahihirap na yun. Yan pa lang oh. Actually, nakakondol yung gawin. May technique to si sir, no? Sakto. Galing mo. Sakto.
Then, fold. Robby. Hawak dun sa iyong ito, ayan. Nakita mo yung marka ng iyong blanket? Hawak yung dalawang sheet. Fold. Again, fold. Wait. Bakit nga pala ginawa kong wrong side yung second sheet? Bakit? Kasi kapag binaliktad mo siya, anong lalabas? Right side. Right side. So, hindi na may irritate yung skin ng client mo or ng guest mo pag pinasok niya yung katawan niya sa kama. Okay? Hold again. Uy, bantayin mo. Hanggang doon na sa pinakalinya. Ayun. Haba. Hawak. Hold. Okay? Next. Lahat. Mula second sheet, blanket, tsaka yung third sheet natin, lahat na yan, sasalpak na natin. Dito sa ibaba. Sa pinakapangalawang kama. Labo kasi kayo naman. Kaya nga. Doon ata pinanasan ng salamin eh. Hindi, malinaw to kami. Malinaw nga ito kay Jeep. Pasok sa akin. Pag mo. Maubos yung data ko. Mic there. Ganun din yun. Oo. Parehas na. Hawak. Parehas sa 4 sheet na. Oo. Salpak. Parang kami na lang. Bila. Touch mo yung screen kaya lumalabo. Touch mo yung screen. Ayaw, ganun. Ganun pa rin. Ay, sabi Oh? ko. Bakit? Ganito talaga siya. Yung cover ng case. Wala. Then, ito yung tinatawag nating, bed belt. Roll. Panoob. Then, salpak. Sure, ito na lang sa akin. Oo. Bongga. Wala rin. Ganun din ang process. Roll. Then, salpak. Ito na yung mahirap sa housekeeping. Sa bed. Ano yung design? Design. Nora, kuha mo. Kami sabi ko. Then, Hindi ko sunod makasama. yan, yung, ano, Yung pangalan ko kasi yung comfort ko. Ayun. Hindi pa natin. Ayun, sir. Ayan sir. yan ay inyong traditional. Traditional. 5 minutes. Sunod. Mix. sir. Traditional, kasama ang inyong duvet. Hindi na siya, ano yun Traditional. O syempre, Duvet. Oo. Mix na siya. yan yung tinatawag natin mix. Oo. That's it. Walang ganito, for 5 minutes, traditional. Pag may ganito na, kasama to, mix, 7 minutes.
Kapag duvet lang, Three per minutes. sheet, kasama ang duvet and duvet cover, 3 3 minutes. minutes. Sir, paano nga yung technique mo dyan? Bed. Fold. Ah, One. gusto ko matutunan yung computer sa loob. Oo, gusto ko matutunan. 2. 3. Stop na na. Okay na yun, no?